Umpisa na natin kumain ng street food. So, meron tayong isaw. Yeah, favorite. Then, meron tayo French fries. Tapos yan, hindi mawawala ang fishball at kikiam. Tapos, ito, ang itlog ng bayan. Krek, krek. So, yun guys, umpisahan na natin mag-mukbang. So, sumanya ako. Namumuna pa yung kasama. So, guys, paborito ko tong ito. Paborito ko lang. So, yan, sa akin. So, yun, guys, nakalive kami sa nakalive kami sa Kumo. Kumot. Sa Kumo. So, follow nyo po ako kasi wala pa po akong followers. Na? Yan, guys. Sobrang sarap ng isaw. Paboritong. Paano yung sarap? Paano daw yung sarap? Ito yung hindi yung gamit mo pa. Sobrang sarap. Yung gamit mo hindi pa? Yung gamit mo Hindi pa. Ano lang? Ang guys. Ay, pakuha kami ng isaw. Yung guys, nagkaagaw pa kami sa yan. Try lang. So yun guys, follow nyo naman ako sa Kumo. Momo! Sa Kumo. Yun guys. So yung kasama ko, dalawang hindi. Ang bilis niya kumain. So siya yung nagmumukbang, hindi ako. Ako pati pinipitin. Ba't may ba ganun? Gusto mo? Gusto mo? Yan, asa ka. Yeah, asa ka. Sir! Sir, masakit yung tiyan ko. Kumain ako ng fishball. Binabalan sila sa sawa ng tubig. For storage. Allergy. Kaya ko. Yan guys. Diba? Ahang na? Nagsan mo ulit. Sabi daw guys, pag daw may makain kang mapait, yun daw yung tae. Guys. So yan.